Hi guys! Welcome sa SET09. So in this video ay itutuloy natin yung series natin on sets, no? In this video, pag-uusapan natin kung ano ba yung ibig sabihin ng cardinality, no? Cardinality of sets. Bago natin yan pag-usapan, i-recall natin yung dalawang types ng sets, no? Yung finite set na ibig sabihin ng finite set ay pwede nating ilista yung mga elements. Ibig sabihin, posible na ilista natin, no? Kasi although madami yan, pwede natin ilista if we give time. Pero pag infinite yung number of elements natin, kagaya ng counting numbers, yung 1, 2, 3, and so on, hindi natin malilista lahat, no? Kasi infinitely many yan. So this is a finite, this is an infinite set, no? Okay. Ang cardinality ay cardinality of set ay yun yung number of elements natin, no? So pag-uusapan natin yan kasi sa mga ibang lessons kakailanganin natin yung number of elements, no? So the number of elements in a finite set. Finite yung set na pag-uusapan natin kasi pag cardinality na infinite, yun na yun, infinite number of elements. So the number of elements in a finite set is called its cardinality. Cardinality. Okay? So, ibig sabihin, dito sa example natin sa taas, ano ang cardinality ng V? Ilan yung elements niya? A, E, I, O, U. Di ba? So, sa taas, the cardinality of V is 5. And ano yung cardinality naman ng S? And the cardinality of S is 3. Okay? So, pag cardinality, ang ating notation dyan ay parang absolute value. Thus, we write cardinality of V is 5, tsaka cardinality of S is 3. So, yan yung notation niya. Parang absolute value of V tsaka absolute value of S. Pero ang base sa kanya ay cardinality. So, when you talk about cardinality, again, no, siya ay number of elements. Okay? Now, pag meron tayong sets, kung napanood nyo yung previous video natin, or I think the first video, sinabi ko sa inyo na pag nag-list tayo ng set, no, ay hindi natin dinodoble yung elements niya. So, halimbawa, pag meron tayong set na T for example, which is, ang kanyang elements ay 1, 1, 2, 3, 3. Ano ang cardinality ng T? Ilan ba yung number of elements niya? Although, pag kinount natin 5 yan, pero actually, doble siya. Na-doble 1, tsaka na-doble yung 3. So, 3 pa rin yan, no? So, this is equal to the set 1, 2, and 3. So, the cardinality of T is also 3. No? Ngayon, may mga set na walang element, no? So, halimbawa, itong set na to, yung ganito lang makikita nyo, wala siyang element sa loob, no? So, ang cardinality niyan, by the way, ang tawag natin dito ay empty set. So, a set with no element is called the empty set. Empty set. So, ang notation ng empty set ay
an empty set is denoted by, alam niyo ba yon? Is denoted by yung kanina. So, wala siyang laman sa loob or yung parang zero na may ganun. Parang bilog siya na may ganyan. Minsan nakita medyo slim yung bilog na ganyan. Pwede naman. Pero sa mga books usually para talaga siyang perfect. So, yung tinatawag natin na empty set or tinatawag din natin yan na null set. Null set. Okay? So, ano ang cardinality ng empty set? Wala siyang element. So, ang number of elements niya, yung cardinality niya ay 0. So, the cardinality of an empty set is 0. Okay, so yan lang, no? Yung ating discussion dito sa cardinality. Yung ibig sabihin, again, yung ibig sabihin ng cardinality ay number of elements of the set, no? So, and again, pag cardinality, pinag-uusapan lang natin yung finite set. Okay, that's it. Sana ay may natutunan kayo dito sa maiksing video natin. Gusto ko i-invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/sip9ph. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa Sipnayan. I'll see you in the next video.